Alright, magandang hapon guys. So dito tayo guys sa Batangas. Mayroon tayong hinati dito. At pauwi na tayo. So kanina hindi tayo nag-vlog kasi nakakahiya doon sa aking pasahero. So ngayon magbo-vlog tayo guys. So samahan niyo ako guys. Sana walang traffic. Alright. So alright guys, mag-umpisa tayo dito sa Lipa. Actually dito to sa may tabi ng dagat, yung tinapunan ng tinapunan ni atungang ng mga tao. So alright guys, samahan niyo ako guys. So ayan guys, mag-isa tayo guys bumibiyahe. So wala na tayong kasama. So hinatid lang natin sila. Magtatagal yata sila doon. Tinurek pala, Barangay Tinurek. So ayan. May mga tubuhan pa dito guys, oh. Ayan, puro tubo yan. Ayan, tubong puti. Mas masarap yung pula. Yung panahon namin noon, tatay ko nagtatanim kulay pulang tubo. Ayan, oh, haba niya, puro tubuhan niya, no. So guys, dito na tayo sa toll gate. Kwento na lang tayo guys, mahaba pa naman ang biyahe ko. So itong hinatid ko guys, siguro 3 days sila dito kaya hindi na sila nagpantay. So pinauwi na nila ako. So hindi naman di ba sa akin tong mga taong ito. Kaya ang usapan dito namin, basta may boundary lang, may pang toll gate, may pang gas, okay na. Konting kita, ayun na. Ang gas dito guys, magmula Marikina to Lipa, nasa 500 to balikan yan mga 1,000 rin. Medyo matakaw-takaw itong kotse ko. Pero hindi naman siguro maubos ang 1,000. Tingin ko mga 400, mga 700. Kaya hindi tayo masyadong kikita dito. Gas, konting kita. Hindi ibang tao.
nandito na tayo guys sa Calamba. Delight guys yung camera natin kaya madilim. Ito ang problema guys, ang init sa Batangas. Pagdating dito guys, may mga binaha pala sa Metro Manila. So malakas ang ulan. So ito, naulan na rin guys. Oh, dito pala ako sa may Alabang. Ay nako. So malapit na tayo guys. Nasa Bikutan na tayo. So pa C5 na tayo. Pagod. So dito na tayo guys sa C5 toll gate. Magbabayad na tayo. Hindi ko alam kung kasya pa yung aking balance. So ayan guys, on traffic ng C5. Ayan. Grabe. So dito na tayo na traffic sa C5. Kita nyo yan guys, ang traffic nyan. Kita nyo yan. Haba niyan. My goodness. Traffic. Haba niyan guys, oh. Alright guys, so dito ko na tatapusin ang aking vlog guys. So maraming salamat sa pagsama nyo sa aking biyahe to Batangas to Marikina. Alright, bye bye.